Maayong gabi kanyo diha mga kabingko. Okay. Giobo ka. Napakoy obo. Okay. So, for today's aking vlog. Kakuyaw gay. Nakakuyaw. Kakuyaw. Kakuyaw gay. Okay. Sa akong vlog, karon mga kabingka. Murong ko gisapian. Okay, so sa atong vlog karon mga kabingka, naay isa ka bata diri is 7 years old man siguro ning nga bata. Dili kay ko sure. No, dili kay ko sure. Basta makita man niya karon diri sa akong vlog. Okay? Nalingaw ko sa iyang bata. Bata pa lang, no? Vlogger na. Muna akong bansagan siya. Ang pangalan magani si Dikoy, okay? Dikoy ang batang vlogger, okay? So, tanawon na to ang iyang tirada. Ang iyang tirada itur guide daw ta sa iyang kuan. Si tawagan ni kanang sa mga alaga niya mga aso. Okay, so mga alaga niyang dugi-dugi. So, pila ka minuto mga kabingka makita na mga kabingka. Saka ang balas ni diri mga kabingka. Mahimo gid diri mga kabingka, no? Magkuan gid mo kanang si tawa kana kanang tiniil gid mo diri mga kabingka kay alos rubong mo yung kuan gid diri mga kabingka na isod kog lakado padulong ko dito dapat na kay mga kabingka diha ang I love ati mga kabingka, no? Bingka na naman dito ayan sa kaikan suman Davao Oriental mga suruyo na to. 2,000 years later. Hello mga bas mga bahay. So natin agtuan karon. Dito may mga iro. Dito ta. Ipapakilala ko sa inyo ang mga aso na to. Uy, nandun. Si Popo, si Mini, si Ganda ba? Si Ganda, si Lakas, si Janjan, si Kokis at si Malia. Ay, hindi pala yung isa dyan. Si Mauti. So, kita niyo mga aso niyan. Paari na yan hang doon na bahay. Doon. Kaya ito, gusto lang lumabas. Pero isa lang sila na mahilig. Kasi, alam nyo, yan, kasi yan, sakitan sa labat kasi nausugatan. Mag-ingat kayong mga pets love na maano gaya kay kapupo sa ang mga ano nyo, mga pets. And doon naman, diba doon nakitira yung ano, doon rin ako nakatira at dyan. Nandun din yung kapatid ko nandyan sa loob ng kabahay. Dito, papa ko, tapos itong motor ng tito ko, yung ng mga aso. At yun, butterfly, may pa dun. Okay, no, mga kabingka na ay nagpa-shout out, mga kabingka, okay? Si Ate Wela, okay? Ayaw lagi ba kay sakit, okay? Sumas, Kidot, okay? Sit Hen, okay? Lex Largo, okay? Galang Maki, okay? Junalon Ibanez, okay? Bini T, okay? Musikirong OFW sa Dubai, okay? Joseph John Tajos, okay? Akong auntie na si Liz o akong uncle na si Bubong, okay? Rapido Bakalso, okay? O si Bikoy iyang anak, si
Soy, okay? Josh Lewis, okay? Briggs, Dumantay, okay? Lynn Justin, okay? Jamil, okay? Cadirado, okay? Johnny Reed, Alfredes Miguel, okay? Pedorina, okay? Umar Abayana, okay? Usman Aaron, okay? John Mark Lagada, okay? Joshua no Barsigadon, okay? Frank Fred Rajas, okay? Kalida, okay? John Paul Princess, okay? Odil, Dong Idmar, James Akulod, okay? Si Jason Alfrenta, okay? Si Jan Bico Moral, Jan Rafael Dayano, si Mar Tagalog, okay? Si Inge Reyes, okay? Kabani, okay? Patrick Arjun, okay? Barin, okay? Krim, Villares, og si Swak, Gary John, og si Jimbo Mandalawa, si Luis Cabanes, okay? Mark Lago, si Irene Tattoo Shop, og si Ilan Amo na si Daryl, okay? Mark Lunnun, okay? Si Car Brian Hardell, si Yo Alvin Clint, okay? Si Kent Dampa Carl, Team Dampa, okay? Anthony Karel, Sheena Yubyub, Maria Luisa, Kyle, okay? Kim Anthony Boy, JR Rugay, okay? Aileen Naipa, okay? Daryl Bordogoy, okay? Pasulanan, okay? Princess Lodoris, okay? Si Shine Lodoris yapon, igsuon siguro ni, okay? Si Kaslin Pasparido, okay? Jimar Bargedet, og si Car Anthony. Dagan kayo salamat sa inyo tanan mga kabingka. Shoutout din ako nga taga Sarpa Village, no? Na si Wex, no? Ay siglabay-labay si Bingbong, si George, si Ka-Ernie, si Jan Udang, okay? Si Eric, okay? Yumel Carion, Joshua Carion, si Jan Kong, okay? Si Mateo Medel, si Van, si Aljo Clorigo, okay? Princess Anne Clorigo, si Bantol, okay? Si Jumong Rodriguez, no? Si Davao Mix Club, okay? Davao del Sur chapter, o sabon na to? Davao Mix Club, yun. Okay, so taga South Villa doon na aday to si kalimot mo pangalan ni mo Dulce, no? Basta taga South Villa doon siya, no? Diri sa may Katalungan din, no? Ako makita to dul, ina lang ko isulat lang sa papel mong pangalan doon kay malimot na yun ako doon, no? So dagan kayong salamat mga kabingka. So bagitan din ako amigo si Jumong Rodriguez na diya sa Samantha Homes, Katalunan Grande, si Prince Christian Paranaales, okay? So alias Minyo, si GC Sanitaria, basta mga kuan ako tanan dire sa Sarpa Village.